nag-exercise ka pa, relax ka pa, at nagkaroon ka pa ng proper blood circulation. So, ano ang gagawin natin? Maraming mga tao na ginagastusan ng bahay, ginagastusan ng sasakyan, pero ang kanyang katawan mo pa, binibigit, pagod na, puyat na, ayaw na pakain na ng mga sustansya. Siya, babae? Yung likod, tinatanggalin ba? Kasi dito pero may talo naman siya. Pero kung ang gusto niyo ay tinatawag dito na dry massage, walang massage, walang ganitong dry massage. Walang sa kanya. Ang totoo dyan kapatid, walang masama doon kasi treatment ang gagawin. Pag pumunta pa sa ospital may karamdaman ka, hindi ka susunod sa doktor. Halimbawa ang karamdaman niya ay nagkasasusunod, hindi mo tatanggalin mo bra. Tatanggalin mo ang bra, hahawakan yan, hihiwain pa yan. Diba? Halimbawa ang sakit niya ay tungkol sa ari, no? May herpes, may tulog siya. Hindi mo tatanggalin yung panty. Itrabaho nila yun. Ang masama doon, kapag ang intensyon ng isang doktor ay masama, yun ang masama. Pero kung ang intensyon niya pagaligin siya, ako na lang, kung hindi masama ang doktor, mas hindi masama ang tayo. Ito ang tawag sa influence. Kasi malamig yung kayo dito. So, tayo inutin ko. Ito. This kind of picture. Yung pawis na hawag sa kanyang sa kanyang dapat. Iwas pulmonya, iwas ang tawag dyan pilay lamig. Yung mga karamdaman mo sa likod, akala mo dito rin. Tama yun, ang tawag dyan pilay lamig. Ang kanyang karamdaman ay yung tuhod niya. Pagkatapos i-align, kailangan sa ihagod, tataas mo yung pagkakas. At compress. Pero di ka ba doon yung sa kumuha mo? May lugar rin na. Opo. Aircon? Ito siya eh. Ito ang aircon. Yung hinatid mo ko? Di ba hinatid mo ko yun? Tagilid tayo. Tagilid. Yan. Sige, pagbasa ko ito, ibig sabihin, nakakaupo ko yung brother position. Sakit ko. Actually, pag matagal na nakaupo, di ba, sa overwork. Hindi na
Relax. Maghanap ka pa pa ng ulo na wala tayo ulo na dito. Tigasin tayo doon. Hindi ko naintindihan pero masaya. Masaya. Ano ibig sabihin mo? Tama ka ta. Nakakadalawa ka ng susi at kapag dyan, magpaplag sa limang si building kapag meron kang kakabisyo-kulisyo. Hindi dahil complete nakakadalawa pa ako sinasadya. Oo nga talaga. Ano ba? Pareho tayo. Opo. Giniwala din dito. Oh. Nag-video call kami ni Bapak Sadik. Brother. Sabi niya, ako wala dati ko pa rin. Sabi niya sa akin, bakit? Parang hindi ka matanda sa akin. Matanda na ako. Nag-video call kami. Relax. Relax. Opo. Yun. Tihaya. Fist up. Sige, pikit naman. Opo. Pikit mo lang kita. Ito pa ng mga 2 minutos. Pagkaganito ng mga laptop, kasi isa sa wala ginagawa ko talaga sila. Bakit daw bawal ang baboy? Bakit pagkaasawa ng dalawa? Bakit? Si Jesus ay kayo ba maniwala mo? Si Jesus ay Diyos, ayaw mo mo. May pagkain naman gagawa. Gusto niya yung nagawa yung ginagyan. Message ko daw. Pagkama ko. Sabi ko ba na yung nagawa ko gagawa sa pwede. Video call lang eh.
10 seconds. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaya patuloy kasi nasa Opo. Lambot. Relax. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 seconds. Relax. Lambot lang. Very good. Hindi mo sa tuhod. Total body stretching. Relax. Lambot. Relax. Tsaka ano, pagod yun, pagod. Relax. Lambot. Total body stretching. Relax. Lambot. Relax. Last. Very good. Lambot. Yeah. Relax. Very good. Check natin dito. Ano yan? Tansyado lang siya kasi pag bata, babae, hindi ginagawin kalakas. Pag ganito siya kanina, baka ako. Oh, karamihan naman ito. Grabe ano, handa na hero talaga. Bayad na hero, hirap na, bayad na. Ito na. Takay ang logi. Ano pa ang saysay ng St. Peter kung ipapa-cremate? Takaibis, takay sinusunog pa hirap. Hindi cremation. Pagkatapos sunog yun, ang buto hindi naman natutunog agad yan. Kinahit ko na po yan, ginigiling pang buto para maging powderize. Pinapowderize mo ang buto. Tapos isasama na siya doon sa mga abot ng mga balat. Tapos ilalagay na sa buto. Relax. Lambot lang. Total body stretching para mag-refresh mo po kayo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Relax. Lambot. Very good. Chinecheck ko siya. Pag ito ay hindi naman ito, yung iba may pilay, yung iba naman may crossing. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Yun. Relax. Lambot. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tension ka. Very good. Relax. Full body massage. Full body tracking at saka
Total ba ito kasi? Yung dito ang pawis sa iyo sa iyo. Ang ano naman. Pero hindi ko hindi ko. Maraming din. Maraming. Relax. Lambot. Para mabawasan yung iyong karamdaman sa may pigit. Pwede naman, inooperahan mo sila. Away maghayakalan mo, inooperahan mo sila. Yung ano, okay. Hindi siya makapadalaw tatlo sa lansa. Pero pag nalagyan pa, oops. Ngayon, huwag mo itaas. Yung ito lang. Sige po, pukit ko. Para maiwasan yung headache, migraine, at saka yung scoliosis. Huwag mo itaas ako lang. Para maiwasan yung stiff neck. Neck syndrome. Yung headache. Sa migraine. Relax lang. Relax. Yan, relax. Feel massage. Please feel massage. Tulog.
siya, head massage para iwas ng mga migraine, headache, at saka anti-aging din siya. Ito yung mga sponsor ng ano. Yan. Ito dito. Saka wala siyang overdose, wala siyang side effect. Meron akong massage. Wala pagtingin ng mga side effect yung mga drugs, tag 1,500 mg, ang total ng 2,500. Sisirain ang kidney, liver, atay. Tuloy-tuloy yung total organ. Pag nabuntok mo lang, lalo na ang mga tinatawag na disorder sa katawan, gagawin ito. Kaya hindi ka pwede uminom ng synthetic kapag hindi ka daw kumain dahil kung side effect sa pangalapit, meron din yung side effect sa tinatawag na overdose. Wala ko yung dati mo sa ibang sila. Ginagawa ko yung tapos bigat ko sila. Masya Allah, ito yung magaling ka naman ka. Tapos tuloy ko mo lang humiga. Kasi para hindi ko suotin. Gamitan mo na at pahinga ka muna. Ang sarap-sarap. At saka, first time mo bang nakaranas ng mga healing pala dito? Oo. Pero marami ka nang sa pagpapamasa. Sabi ako kasi yung mga tayo ko mga pera sila Tamang-tama na